my God! Oh, shit! Oh my God, sobrang bobo ko. Wait lang, guys. I'm so stressed. Hey guys! Welcome back to my channel and welcome to today's video. If you're new here, I'm HelenOnFleek and I'm not your typical beauty vlogger. Hingal ako ngayon kasi guys, sobrang excited ko. Kasi kanina ko pa inaabangan tong package na dumating sa akin. And today is that day that I finally gave in to the DYSON dreams. Wow! Sobrang happy ko kasi finally nakapag-decide na ako and pinayagan ako. Nabilin ito kasi syempre, oh my God. Kasi guys, pag meron akong gustong bilhin na medyo pricey, hinahayaan ko munang matulog sa utak ko yun ng mga ilang buwan bago ko siya bilhin. Finally, ito na. Dumating na yung mga araw na hindi na ako makatulog unless makuha ko siya. So, huwag natin pahabain to. Excited na akong buksan itong package na to. Sana hindi bato ang laman. Hindi ako mabubudol. Buksan na natin ang DYSON AIRWRAP! Dumating na po ang ating DYSON AIRWRAP complete. Ang price niya guys is nasa 29,000 kapag binili niyo siya sa store ng DYSON. However, with the power of researching, nakakita ako ng reseller na nagbebenta siya for less. So, I got it for 23,000, brand new and sealed. So, medyo nasa thoughts ko pa na, shit, baka bato yung laman. Pero talagang chinig ako yung seller na, sir, wala akong budulan na. Charot. So, ito na. Buksan na natin ang ating DYSON. Sobrang bigat niya, guys. Maaaring hollow blocks. Charot! Oh my God! Totoo siya. Oh my God! It's real! I think that's one of the greatest songs of our time. So, ayan, nakuha ko ay ang color fuchsia cause pink is life. So, ang bigat niya, grabe. Kita naman natin na sealed yung box. Siyempre, tinignan ko yung mga pros and cons ng pagbili ng DYSON. And ang gusto ko lang talaga is yung super easy niyang gamitin. Meron akong mga hair tools na ginagamit, pero hindi ko sila magamit ng maayos kasi hindi ako marunong magkulot na buhok ko. Puro paso lang inaabot ko, guys. Oh, shit! Oh my God! Okay, so you get the box na leather. Shit, it's so premium. Then you get this leather pad and some instructions. Scan niyo po muna yung QR code bago po kayo pumasok. This is it! Hindi bato ang laman. Totoo siya, guys. Sobrang happy ko. Shit. So, eto, nakuha natin yung handle. Basta yung pinaka-motor niya. And then, you get the brush heads like this one. Ito yung para sa parang straightener. Goodbye to the days na hindi ako nakakapag-ayos ng hair. Okay. And then, yung mga AIRWRAP. Ito yung heads. Ito yung parang smaller barrel. Mas manipis siya. Tapos yung pang-dry ng hair. Ayan. So, ito yung pre-styler. Sabi nila, hindi siya kasing powerful compared nung supersonic hair dryer nila. But this one is okay naman when it comes to drying my hair. Kasi yung hair type ko is like manipis lang and kinda dry. And damaged from all the coloring. The manual that no one reads. Ito yata yung sinasabi ni Roch na parang cleaner. Siyempre, kaya nga tayo mga instructions para basahin, hindi para hulaan. Bago ko naman to, naisipan talaga i-purchase. Kasi yung friend ko, si Roch, the Boodle Queen, meron na kasi siyang ganito. Tapos dinadala niya to tuwing trips namin. Tapos parang, basta tuwing umalis kami, ang ganda ng buhok ko lagi kasi nga hinihiram ko yung ganito niya. Actually guys, dati kasi, si Crinel nagkukulot ng hair ko pag may mga events, ganyan. Kasi hindi talaga ako marunong mag-style ng hair. So, siya na lang yung nanood para mag-style ng hair ko. Ngayon, nabawasan siya ng gagawin. Kasi nabili ko na yung DYSON. Parang sa akin pala. Para sa'yo talaga to, babe. Hindi ka na nahahassle. Sure, ang konti ng buhok ko. So, nung nakuha ko siya, actually, in warranty pa siya for 1 year and 11 months. So, I think I really got a good deal sa pag-uha ko nito kasi super lower than SRP. Pero, hashtag nasa Lazada yan. So nice! Meron siyang lock and unlock. So, unlock and then we put the head. Ito mga setting. And meron siyang cool.
Nakaset pala kasi siya sa highest. So, umaandar siya, mga sis! So, meron siyang tatlong setting ng fan. Electric fan ka, girl. Meron siyang hot and meron siyang cool na mode. And then yung levels nung heat. Kasi later, kapag nag-curl ng hair. So, ayan. Nakita natin na nag-work naman ang power niya. Let's try the different brush heads. So, kasi yung mga napanood kong vlogs, dapat medyo damp yung hair kapag ginamit mo siya. Yung itatry ko lang dito sa video na to ay yung mga super interested akong itry. Una sa lahat ito, kasi ito parang brush straightener. So, it should give you like a good blow-dried look. So, itatry natin sa kulot na buhok later. So, ito yung hair ko before I spent 23,000. So, ito na siya after I spent money on my hair. Oh my God. Look, ito yung hair ko on a normal basis. So frizzy. Kita niyo yung mga lumulutang-lutang. And then, pak. So nice. I'm so happy. So far, natutuwa ako. Hindi ko alam kung dahil ba ngayon lang ako bumili ng hair tool na talagang maraming nagagawa. Pero so far, natutuwa ako sa effect niya. Kasi maaari na marami sa inyo nanonood ngayon na talagang expert na in hairstyling and might think na parang kaya gawin nito yan, ganyan-ganyan. Never pa ako talaga nag-invest on hairstyling tools. Just yung curler na wand na pinapaso lang ako. And wala rin akong hair dryer, ganong level. Lagi lang air dried yung hair ko. Hindi talaga ako matyaga mag-aral ng hairstyling kasi parang talagang binuhos ko na lang yung oras ko sa pag-makeup ng mukha ko. So that's it for this brush head. So let's change the brush head into AIRWRAP. Meron silang dalawang kinds ng barrel. So ito yung mas manipis. Ito yung mas makapal. Ito yung na-try ko na talagang I'm so amazed. Okay, so meron siya yung directions, yung ikot ng hair. Let's see, guys. If this is a prank, hold a section 10 centimeters from the end. Bring barrel towards tips. Hair will self-wrap. No need to twist. Okay. Hindi talaga to review, mga sis. This is trying out, not a review. So, kung naghahanap kayo ng reliable reviewer, baka hindi ito yung video na yon. Sorry na, wait lang. Wait, I'm stupid. I think I'm doing it wrong. Interesting. I think this is a consumer problem, not a product problem. Ayaw niyang makuha yung kulot, mga sis. Oh, shit. Oh my God, sobrang bobo ko. Wait lang, guys. Don't judge me! It's a prank! I think dito sa left kasi dapat away from your face ang curls, di ba? Ang hirap talaga pag hindi ka nagbabasa ng instructions. So guys, dito kitang-kita nyo naman na super fail talaga ako sa aking paggamit ng AIRWRAP. Kasi dapat kabilang direction ng hair. Hindi ko siya dapat pinasok sa loob ng hair ko. Kaya ang tsaka ng kulot ko. Let me know if you want to do a part 2 of a success trying out the DYSON. Yun lang. Oh wow, the curls are alive. Marami ka na bang mabibentahan ng DYSON? Sana. Siyempre ako, sanay ako dun sa paano ko kina-curl yung hair ko dati. So, yung mga techniques na gano'n na parang pataas, dapat hindi. Kasi pailalim niya kinukuha yung hair. Though yung curl niya is like wavy. Ang ending, ikaw pa rin pala ang magkukulot sa akin. Kasi dapat, di ba guys, nagsisimula sa ilalim. Ewan ko ba, bakit sinisimulan ko na agad dito sa harap? Mahirap talaga pag wala kang alam na basics. Oh, nice. That's a nice curl. I think baliktad talaga. I'm so stressed. Okay. So, talagang may mali tayo dito sa kabilang side ng buhok, mga sis. So, dapat talaga, pababa siya. Hindi siya in-expect nyo na parang super made up
curl na parang pag may event, ito na yung bonggang curl. But ito, this like for your casual days na gusto niyo lang ng arty-artyhan. Hindi siya talaga yung pupunta ako sa wedding, ito yung gagamitin. Kunyari pupunta ako na event, I would rather use yung talagang hot curler. But this one is like for everyday talaga siya. And ang ganda nung nung pagka-curl niya, parang effortless lang. And it's so bouncy. So, gagamitin ko na yung tamang barrel for this side of the hair. I will be back. So, after 45 minutes of figuring this out, ito lang yung nagawa ko today. Ito lang yung nakayanan ko, mga sis. Honestly, medyo nag-struggle talaga ako kasi medyo nahihirapan akong i-figure out yung sa air. Hindi ko alam kung papalitan ko ba yung barrel kasi parang dito maayos siya lumabas. However, dito parang I'm just trying to hype myself up. Ayokong ma-disappoint. I think kailangan ko lang talaga mag-practice. As a first-timer, it's not bad. I've seen my worst culottes of my hair. Talagang tinry ko ng very best ko na magawa yung curl sa mga curling iron. Pag gumagamit ako ng curling wand, nagiging matigas siya tignan and mukha siyang dry. But this one, healthy, right? Yep. Update ko kayo guys kapag medyo na-master ko na siya. Syempre, gagamitin ko siya na ilang araw and I'll show you photos kung anong itsura niya. That's it for the AIRWRAP. And syempre, tatawag tayo ng kulot ngayon. Tingnan natin kung ano magagawa ng mga brush heads. Come on, babe. Ito yung hair niya. May product ba to? Ay, nag-wax yata. Ay, nag-wax pala. Konti lang, manipis. So, sana hindi masira ng buhok niya tong brush na to. Charing. Gagamitin natin tong smoothening brush. Ito na lang. May warranty ba yan? May warranty, ma. Diba? Uy! Gagi! First time ko talaga nakita yung hair niya na straight. Aww! Cutie! No iron, guys. Pero nakakatuwa kasi na-straighten yung hair niya. Super, super curly. It's so nice. Kasi, ito naman, inayos ko na. Maguluhin na naman. What can you say? Okay siya. Hindi katulad pag iron, para kang niribon. Ang nice, no? Yeah. I'm so happy. See? I really bought this for you. Thank you. You're welcome. Plastic! So, ayan. This is it for my trying out the DYSON AIRWRAP complete set. Ito talaga yung nag-look forward ako. Itong brush na to and the barrels. Kasi nga, medyo yun yung pang everyday ko. But, tingnan natin kapag nagamit ko na itong brush head na to. So, for my final thoughts, if sulit ba itong AIRWRAP for a first-timer and a hair noob like me, nasa borderline ako ngayon na medyo nahirapan pa rin kasi akong gamitin siya. Kasi pag nanonood ako ng mga videos, parang nakikita ko, parang ang galing nila. Ang bilis nilang napaikot yung hair nila dun sa AIRWRAP especially. Kasi parang isang ganun lang nila nahigop na agad yung hair. Overall, I think masasanay din ako na gamitin siya. Mabibigyan ko yung sarili ko ng better curls. Mga 45 minutes bago ko nakapasok sa groove ng paggamit ng AIRWRAP. However, the curls it gave me, it's really not bad. It's super soft and bouncy. Kung nabili ko siya ng 30,000, yung 29 or 30,000, medyo doon manghihinayang ako ng very, very light. Kasi parang, kaya ka nga bumili ng ganun ka-expensive na hair tool para mas madalian ka sa buhay mo. Sa price na nakuha ko na 23K, parang okay naman siya kasi alam ko masasanay ako. Pero siguro kung ngayon 29K, madidisappoint ako ng konti. However, with other attachments like itong dryer, I've seen this dry my hair na ang ganda rin. Sobrang smooth and shiny yung hair. Yung brush head na to, nice siya. Ito, hindi ko siya na-try but I'm still looking forward on using it in my hair. I like the fact na hindi niya ako pinapaso, especially yung scalp ko. Kasi nga, may problem tayo sa ating scalp. Hindi ako pwede na masyadong nainitan yung scalp ko kasi iba kong parts ng head ko medyo may sugat. Yung nahawakan ko yung barrel. Overall, for a first-timer, if 5 stars, I think nasa 4 stars ako. Kasi there's a room for improvement. Pero, improvement for me. Ayun. Talagang na-excite lang akong gamitin siya. This is it
for today's video na. I hope you guys enjoyed me trying out this AIRWRAP. For sure, may mga nanonood dito na baka meron din sila at home. So sorry na baka hindi ko siya nagamit ng tama. Overall, I enjoyed doing this vlog for you guys. From my excitement, to my disappointment, to my frustration, to my happiness. Levels of emotions ang nangyari dito sa vlog na ito. This is it for today's video na hope you guys enjoyed it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and Twitter at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye! Bye!